Okay, so now let's make this add to cart handler na mag-work. So, dito sa ating nasaan na ba yung meals item natin? Okay, dito sa may meals, ito, sa may meal item form natin, dito sa may meal item form natin. Kailangan natin ng useRef. So, import natin. Import react from react. And then, kailangan natin ng useRef. And then, dito sa loob, tawagin lang natin siya. Tawagin natin tong amount input ref equals to useRef. Okay. And then, dito sa may input natin, lagay tayo ng ref na prop. So, ipo-point lang natin to si amount input ref natin. At dahil component tong si input natin, pupunta tayo dito sa may input natin. Sa may UI input.js. At ang gagawin natin, i-import natin si ref dito. So, para ma-access niyo yung ref dito. So, gawin lang natin is tawagin natin si, syempre una kailangan i-import natin to. Import react from react. Then, tatawagin natin si react.forwardRef. At ipapasok natin itong lahat as a parameter. Yan. And then dito, maglalagay tayo ng second parameter, which is ref. So, dito naman sa may input natin, ito, tawagin natin ref, tapos, ipasa natin to yung ref na to. Oops. Yan. Ngayon, makaka-access na yan. Makaka-access na to dahil meron na tayong ganito. Anyways, kung di nyo pa alam kung paano gamitin si forward ref, meron din akong video na pinaliwanag ko kung paano siya gamitin. So, check nyo na lang. And then, next na gagawin natin. Let's check muna dito kung may nakalimutan. Wala naman na. Then, gagamit tayo ng state. Use state. Oops. Use state. Yan. Ngayon, sa use state natin, tawagin natin itong amount is valid and set amount is valid. Yan.
useState sin default niya is true. Para saan to? Para to sa error message mamaya. Okay, dito naman gagawa tayo ng submit handler kasi kailangan natin yun kasi dito is form. So si form kasi kapag kinlik mo yun, nag-submit siya, matic siya na mag-reload. Siyempre gano'n. So ayun yung gagamitin nating trigger, yung event na yun. So tawagin natin tong submit handler. Ayan. Which is meron siyang event. And then para ma-prevent natin yung matic na pag-reload na yun, tawagin lang natin si event.prevent default. Ayan. Okay. Next naman natin is si useref. Kukuha tayo sa kanya ng value. So, ang una is yung entered amount and then is equals to amount input ref dot current dot value. And si input ref kasi mayroon yan talagang current. So, kunin natin yung value. So, ano to? Kapag si ref kakumuha ng value, laging string yan. So, ang gagawin natin, i-convert natin yan into integer. So, tawagin naman natin itong entered amount number. Entered amount number. So, ang gagawin lang natin, nalagay lang tayo ng plus. Tapos, kukunin natin to. Ayan. Para maging integer siya. Para maging number. And then, gagamit tayo ng validation dito. Ngayon, if entered amount, which is ito, entered amount, tapos iti-trim natin the trim. So, ibig sabihin yan yung una at huli, kapag may white space doon, tatanggalin niya. So, that trim, that length is equals to 0 or entered amount number is less than 1 or entered amount number is greater than 5. Yan. Okay. Pagka ganyan, return. So, if either of these conditions met, we will not continue. Kaya return lang siya na ganyan. We will not continue this function execution of this submit handler. Yan. So, bali ngayon, dito sa my form, we will add on submit and then we will point the submit handler on this. Yan. And then, ito na yung gagamitin natin tong state na to. So, kapag ganyan,
dito, bago sa return statement natin, set is valid natin to false. Yan. Set is valid to false. Set amount is valid to false. And then, ang gagawin ko is magko-conditional ako dito sa baba. Lagay lang tayo. Amount is valid. Yan. Kapag ganyan, in reverse. Ano ba siya? True. Pagka true, magiging false. Pag false, magiging true. Amount is valid. Pagka ganon, if not amount is valid kapag totoo, lagay lang natin, please enter a valid amount. Sabihin natin 1 to 5. Yan. And then, next na gagawin naman natin is sa labas nitong if, tatawag tayo ng props on add to cart. Well, i-define natin yan maya-maya. At ipapasa natin dito is yung entered amount number, which is ito. Enter amount number. Yan. Okay. Let's save this. Okay. Ngayon naman pupunta tayo dito sa may meal item. Yan. Meal item natin. Okay. Tanggalin lang natin to. So, sa may meal item natin, okay, dito kailangan natin ng context. So, i-import natin si use context. Import react from react. Import react from react and tawagin natin si use context. At import din natin si cart context natin. Yan. Tapos, si cart context natin. Siyempre, use context. Tapos, ipapasok natin to si cart context dito. Pagka napasok natin yan, ibalot natin sa cons. So, tawagin natin tong cart CTX. Halimbawa, cart context. Cart CTX. And then si cart CTX, gagawin natin, di ba ito, yung kanina. Yeah. Ito, de-define natin to dito sa may meal item. Kasi itong si meal item form, dito siya. Parent siya ni meal item. So, i-define natin yan. Gawa tayo dito ng function. Tawagin natin tong add to cart handler. Add to cart handler. Yan. So, ngayon, dito kay meal item form, ipapasa lang natin to. Yan. So, ayun yung magiging props niya, di ba? Tapos, ipapoint natin tong handler natin. Ngayon, let's do this. Magkitake to ng amount. Tapos, tatawagin natin si cart ctx natin dot item. Hindi pala item. Dot add item. Bakit nagkaroon ng add item? Kasi nga, dahil dito kay cart context. Hanapin natin si cart context dito sa may store. Yan. Cart context. Oops. So, yan. Yan.
si cart context natin, meron siyang add item, yan, yung default value niya. Tapos dito naman din, meron tayong add item. Kay cart provider, meron na add item. Tapos pinoint niya tong handler na to. Anyways, yan. Meron tayong add item. So, siya object. So, id props.id props.id. So, sa name natin, props.name. Sunod, amount natin is ito, yung parameter. And then, price, props.price. Yan. So, saan nanggaling tong mga to? Dito yan nanggaling kay available meals. Saan ba si available meals? Yan. Kasi si available meals, child niya si meal item. Ayan, si meal item. So, i-ano rin natin, i-note din natin dito. Si props from note lang natin available meals JS. Ano yun? ID key name description and price. Yan. So ito yun. Props ID, props name. Itong amount dito galing. Itong price dito. Itong price dito rin yan. Sa may props. So, anong pang gagawin natin? So, wala naman na. So, save lang natin to. Okay. Let's save that and let's see dito sa ating ating GUI and reload natin yung page. Dapat magbabago to. See? Yun, nagbabago. Ibig sabihin, tama yung ginawa natin. Ayan. Nag-a-add na yung cart. Ayan. Pero sa ngayon, ayan pa lang yan. Sa next video, mas papa-improvein pa natin ito. So, ayun lang muna sa ngayon. Thank you so much.